Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Andito ako ngayon sa bahay namin. Ito naman ang panibagong vlog ko. Hiya-house tour ko kayo para makita nyo yung bahay namin dito sa Italy. So yun guys, samahan nyo ako para makita nyo lahat makita nyo yung loob ng bahay namin. So yun guys, dito na ako ngayon sa bahay namin. Samahan niyo ako, tutur ko kayo. So yun guys, itong pintuan namin. Pagpasok mo, may mga halaman agad sa aking misis na mahilig sa halaman. Yan o. Cactus na maliliit. Pagpasok pala ng bahay namin, kita mo lang ang halaman. Tapos dito, ito yung bukas ng pintuan. Ito lagi ng mga susi namin, lagi ng mga jacket. Pagpasok mo, ito sala. Yan. Ito ang cabinet namin dyan sa unahan. Guys, ito yung helmet kong ginagamit. Ito yung helmet na na-accident ako, kaya yun, may mga tama. Tapos ito yung collection ko, mga plate number, kung saan mga ibabigay. Pero marami akong collection yan, mga kompleto ko ng sa American na plate number collection. Doon sa Pilipinas. Dito kami kumakain. Yan, kaya may kama dyan kasi ang panganak kong panganay pag minsan gusto dito matulog, kaya yan, nilalagyan na namin. Tapos dito tayo papasok sa papuntang kwarto. Tapos ito yung mga koleksyon ng mga pinupuntahan namin, diba? Yan. Mga simbahan collection, diba? May mga halaman pa din. Misis ko. Yan. Yan sili, halos natuyo na. Kasi malamig na. Tapos ito yung kalamansi ko. Yan. Kalamansi, pero hindi pa nabubunga. So yun guys, nag-i-snow. Konti lang. Snow. Kumbaga sa ambon ng snow. Ito yung lugar namin. Pag naka-terrace, nakita kang view. Yun.
collection ng misis ko, mga bag niya. Yan. Victoria's Secret siyang collection. Sapatos, yan. Tapos, ito tayo dito. Mas ito, aking sapatos, mga collection ko din. Yan, Jordan. Tapos ito tayo sa kwarto ng mga anak ko. Sa baba, yung panganay, sa taas, yung bunso. So yan, kanyang gamit. Gitar. Pang games niya. Tapos ito yung collection ko ulit, yung mga helmet ni Rosie. Mga ano lang yan, maliliit lang yan collection nila. Kompleto ako dyan, pero may lumalabas pa din. Every 2 weeks may lumalabas ng isa niyan na kinupinipin ko. Tapos yan, yun na ang kwarto nila. Magulo. Tapos ito yung CR namin. Yan, magulo. Yan, yung pakain sa aso namin. Tapos ito, CR pa din to. Yan. Tapos, tayo dito sa kusina namin. So, yun. Kusina namin. Panlagin lagi ng beer. Diyan ang mga pagkain na ipag-i-stock. Tulutuan namin. Lagyan ng plato, mga yan. May rep ulit doon. Tapos yan. Yung kusina namin. Yung kusina namin, may terrace pa din kasama isa. Yan. Lagyan ng beer. Tubig. Kung ano-ano, may iba sapatos sa pang-araw-araw. Yan. Yun guys. Nakatulog ko na kayo doon. So yun guys, tapos na yung ano natin, tour ko sa inyong sa bahay namin dito sa Italy. So yun guys, magsha-shoutout naman tayo. Shoutout natin yung mga sumusuporta sa atin at saka yung mga bagong subscriber natin. So yun guys, please subscribe my channel, Pinoy Biker sa Italy. Shoutout na tayo guys. So yun guys, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala, una-una sa lahat, shoutout sa lahat ng vlogger sa Bukana, kay Idol Jeffrey Sniper. Shoutout tayo ngayon sa Kuya Noel Villajuan at Tati Jo and Chuchay. Ingat kayo dyan. At saka doon sa Werpak Cycling sa Roma, kay Reggie Castillo, shoutout sa iyo. At kay doon sa nagpagawa kasi ako ng sticker, kay Philip Christian Cesar sa High-Tech Concept Digital Design and Printing Service ng Rizal, Laguna. At kay Romel Tay Sticker, Obando, Bulacan. At sa Kuya Crispin Marpil, sa iyo, sana magkasama tayo mga well. At sa kay Sir Daddy Mario, shoutout sa iyo. At saka sa Pinoy Mike, shoutout.
At saka kay Jonathan Dimihilio o Dimihilio ng Santa Lucia Rider 150 Pasig ng Pasig INC. Happy 50th anniversary sa inyo. At kay Lanlan Kulog, shoutout sa iyo, brother. At kay Elisa Orebillo at Francis Bonsun. At saka kay sa Heidi Sicondes sa kanyang YouTube, may YouTube siya. Heidi Sicondes. At RK Motorride, Tahel o Tajel, Channel Official, Tahel o Channel Official. Regil Barotel at Batanggen yung Pintor, Parinoli. Shoutout sa iyo. At Katropa, pare Lloyd. Shoutout sa iyo. At kay Ronald Cascante at Danilo Fidel, shoutout sa inyo. Yun. Shoutout sa inyo guys, lahat na sumusuporta sa akin. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pagsuporta sa akin. At sana tuloy-tuloy lang suporta nyo sa akin at sa aking mga YouTube na video. Sana mapanood nyo lagi. So yun guys, na-shoutout ko na. Yung ibang hindi ko pa na-shoutout, next vlog na lang, shoutout ko ulit. So yun guys, maraming salamat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aming tour ng aking bahay dito sa Italy. Yun, dito kami tumitigil. So yun guys, salamat. Baka next vlog, baka magmotor na ulit tayo. Tingnan natin pag maganda ng panahon. Kasi ngayon pangit nag-uulan. Hindi kami makapag-ride ng kasama ko. So yun guys, maraming salamat sa inyo lahat. At bago ulit tayo mag-vlog at kita-kita ulit tayo sa panibagong vlog. Maraming salamat. Bye-bye.